So, hey guys! Andito naman po tayo para gumawa ng ating slime. So, ang mga kailangan nating gamit para makagawa ng slime ay glue. Next ay ating detergent, ang ating colors, at ang ating lalagyanan para ma-mix ang ating slime. So, tara na! So, ang kailangan muna natin ilagay ay ang ating glue. So, clear glue ang gagamitin ko ngayon. I-mix muna natin. Pagkatapos ay ang ating color. So, yellow akin, white sa kanya. Konti lang muna ang ilagay natin. So, ayan sa akin yellow, sa kanya ay white. Siya ang pumili ng white. So, mix muna natin para magsama yung color clear at ang color na napili natin. So, ayan na. Na-mix na natin ng todo. Kaya, okay na siya. Ang lalagay na natin next ay ang ating detergent. So, ang detergent na to ay may tubig. Kaya, dalawang taka lang muna ang ilalagay natin. So, ayan. Mix ulit natin. Ayan na ang texture ng slime. Pero sticky pa siya. So, ayan na siya, slime. Mix pa po natin. So, ayan, sticky pa siya. So, sticky pa rin siya, kaya lalagyan pa ulit natin ang ating detergent na may tubig. Mix lang natin. Ayan, hindi na siya gaano sticky, pero sticky pa. So, ayan, lalagay na natin. Pure detergent na siya. Wala na siyang tubig. So, dahil sticky pa rin. Yan, ilagay na natin ang ating detergent. Pure detergent siya. Sa kanya din. Mix again.
na siya sticky. Kaya try na natin na sa kamay ang pagmimix. Kamay ang gamit sa pagmimix. Mix again. Hindi naman po ako. Pagsasama na natin. Masarap na po siya. Kahapon. Chocolate din ang gamit namin dito. Dua ang gamit ko. Color at red naman din sa kanya. So, pinaglalaro na namin ang aming slime. Just take it pa yung slime namin. So, Doon ka na matulog sa ito yung slime na ginawa ko matulog ka na. sa kanya.